Okay mga ka-Israel, ito po ating lulutuin ngayon, kangkong. Magandang umaga po sa inyo, lola, lolo, tita, tito, nanay, tatay, kuya, ate. Magandang umaga po sa inyo. At ito po yung ating kangkong, ay magluluto po ako ng kangkong. Unang-una, hiwain muna natin to. Yan. Yan. Yung tangkay ay unahin nating iwain. Yan. Yan. At yung mga dahon naman ay dito sa itaas. Yan. Anuhin natin yan. Ito po. Ayan na po. Yan, matangkay. Okay. Ito na po yung ating kangkong na hiwa na. Mga dahon dito. Simulan na natin sa pagluluto. Okay, nakasalang na po yung kawali natin. Lagyan natin ng mantika. Kunti lang. Painitin muna natin. Ilagay na natin ang ating sibuyas. Bawang. Kamatis. Lagay na natin ang tangkay ng ating kangkong. Yan. Maglagay na tayo ng itlog. Ito po yung native egg ang ating ginamit. Okay. Biakin na natin. Ayan. Lagyan natin ng magic sarap. Lagyan din natin ng konting asin. Ayan. Lagyan din natin ng Mamacita oyster sauce. Haluin natin. Lagyan natin ng tuyo, kunti lang. Yan.
Maglagay naman tayo ng suka, konti lang din. Lagyan natin ng tubig. Ilagay na rin natin ang dahon ng kangkong. Yan. Lagyan natin ng powder na paminta. Yan. Takpan natin. Buksan natin. Ayan, kumulo na. Haluin naman. Ayan, napakabang. Ito po yung kangkong ay nasa ating tanim lang kasi mayroon po tayong tanim sa paso. Kinuha ko at niluto. Ayan na po. Napakadali lang natin lutuin at napakamura po. Kapag gusto nyong bumili ng kangkong ay mura lang po yan. Lutuin talaga natin ang kangkong para masarap talaga. Yan. Yan, napaka-simple lang. Madali lang lutuin sa ating kusina ang ganitong recipe, yung kangkong na may itlog. Tikman natin kung ang lasa ay okay na. Yan. Napakasarap talaga. Iba talaga yung lasa ng kangkong. Napaka-fresh at napakasarap. Okay, ito na po yung ating kangkong na may itlog. Luto na po. Ito na yung ating reseping kangkong na may itlog. Kung nagustuhan nyo naman ang aking video na ito, wag naman ninyong kalimutan mag-like, comment, subscribe, click notification bell para updated kayo sa bago i-upload kong video at paki-share na rin. Hanggang dito na lang. Maraming salamat po sa inyo. Bye-bye. Kainan na!